Ako po si Daniel Bernal Jr. May-ari po ng JB Bernal Bagoong dito sa Lingayen. Lingayen Finest Bagoong. Minana ko na ito sa mga magulang ko. Nag-start ito since 1940s. Nakilala sa merkado yung bagoong, Bernal Bagoong. Siguro 1963 na. Isa silang fisherman dito sa Lingayen Gulf. And it so happened na nag-venture sila sa business. Gumawa sila ng salted fish. So, nagsimula sila, dalawang baldi, tatlong baldi, nilalagay doon sa silong ng kanilang bahay. Pagkatapos niyang manghuli sa dagat, sa hapon naman, magdi-deliver siya ng mga bagoong na sausawan ng mga kapitbahay nila. Yung challenges, siyempre, kailangan masuportahan namin yung mga tao. Hindi lang kami na pamilya. Yung masuportahan namin yung mga empleyado namin. Kailangan we have to be honest. Kailangan we have cleanliness. And then yung quality ng paggawa ng bagoong. Una noon, lahat manual. Nilalagay lang namin sa balde. Ngayon, ang pinaka-latest na ginagamit namin itong bote. Then, after na bote, gumagamit na kami ng machine ngayon, yung nasa pouch. Para ma-improve yung packaging at magiging comfortable lahat ng gumagamit ng JB Bernal. Yung pagde-develop ng market namin, kailangan magiging competent sa mga other product. During the time ng mga parents ko, ngayon, sa mga anak na, especially ako, nangarap na i-capture yung let's say, buong Pangasinan. Then after buong Pangasinan, nangarap na ipakilala sa buong Pilipinas. Hindi lang buong Pilipinas, even outside the country. Yung distribution, inayos namin. Siyempre, gusto rin namin makatulong sa mga negosyante. Mayroong distribution system na ginawa ko. Yung produkto natin dito sa Pangasinan na asin. Siguro yung lecture para mapag-aralan namin yung kultura ng ibang country. Maibigay din namin kung anong sukat ng alat nila doon.